Hi, Robin! Hello po, good evening. Good Good evening. morning na pala. Wala pa, good evening pa lang, Robin. Okay po kasi. Ayan. Si Robin ay napatawag dahil merong problema? Apo. Okay. Sige, Robin, kwentuhan mo na ako ano bang maipaglilingkod sa'yo, maipaglilingkod ko sa'yo at napatawag ka sa usapang LDR. Bale, ano ko lang po. Ano po ako, pasal po ako for 13 years. Okay. Then, last year po, may nakilala yung asawa ko na foreigner. Mhm. Then, kasi ano po kami, nung last 2 years, lagi po kaming parang liberated na hinahayaan ko po siya na makipag-usap, makipag-chat sa iba. Dahil? Kasi nagano po sa akin na financially, hindi ko na po siya masupport dahil po nagsusupport din ako sa mother ko. So, for financial reasons, nagkaroon siya ng relationship or nagkakaroon siya ng relationship with someone else, lalo na sa mga foreigners over chat, tapos yung tipong papadalhan siya ng pera para yung taong yun yung magsusustena ng pangangailangan nyo as family. Apo. Okay. Then, nung last year po, nakatagpo siya ng foreigner na pumunta dito sa Pilipinas para makipag-meet sa kanya. Then, Mhm. as expected, may mangyari sa kanila. Okay. And then, kasi nung ang agreement tayo ng asawa ko, okay, yung practical. Sabi niya, hindi lang naman ako yung gumagawa niyan, marami. Practical tayo para sa mga anak mo. Then, sige, go. Tapos noon, Sakit. naano Tapos? ko na lang po na eventually, na hindi na practical. Parang napupul na rin siya doon sa lalaki. Kasi lalaki po, mabait. Tapos, lahat ng pangangailangan niya, binibigay. Then, siya, twice na siya nakapunta dito. Doon sa pangalawang punta niya dito, nagpakasal sila. Mhm. Naglipat ng Muslim rights, naging siyang Muslim. Sa mga panahon na Ang asawa ginagawa yan ng asawa mo, anong ginagawa mo, Robin? I mean, naiintindihan ko na nagsusupply ka din ng pera sa mommy mo, pero wala ka bang ibang kapatid to do that? Mag-isa lang po akong anak, wala na po akong father, wala po akong nakilalang relatives sa mother side ko. Ilan ang anak ninyo? Dalawa po. Dalawa yung bata. Tapos pwede naman kayong dalawang magtrabaho. Nagtatrabaho po kami parehas. Bali, ang misis ko po kasi is, ang bait po ng asawa ko. Kaya nga dalawa ginawa yan para sa mga anak ko. Kasi talagang yung kinikita ko po, halos lahat na napupunta sa mother ko dahil ang mother ko po hindi na talaga makapagtrabaho para sa sarili. Wala na po siyang mapagkukunan para sa sarili niya. Pero Kundi nasan si nakaasa mother? na po sa akin. Nakahiwalay po kasi hindi rin po sila magkasundo ng asawa ko. Nakabukod po siya. Binukod ko po siya ng tirahan. Okay, kaya lang kasi practicality wise, 'di ba? Kung Opo. sa tingin ninyong kailangan yung maging practical sa buhay, alam niyo hindi niyo kakayanin na dalawa yung bahay, dalawa yung binabayarang kuryente, tubig, pagkain. Syempre, dahil alam niyo nang magigipit yung pamilya niyo at wala namang ibang way, pagsasamahin niyo isa't isa, makikisama kayo sa isa't isa whether you like it or not. Magbubukod lang kayo kapag kaya niyo. Bale, lang po kasi, kaya ko po binukod yung mother ko kasi talagang may fault, mother ko po talaga, hindi makasundo ng asawa ko. Lagi po yung inaaway ng mother ko yung asawa ko, which is, yung asawa ko po, naawan ako sa asawa ko, kaya binukod ko na lang po yung mother ko kasi hindi niya titigil ang kakaaway dahil parang hindi matanggap na mother ko na nag-isa na ako na anak, tapos yung nakapag-asawa ko na wala yung attention ko sa kanya. Okay. Opo. Hindi ko kasi wala po alam talaga, sa totoo lang kung matutuwa ba ako, mabibilib ba ako. Pero kuya kasi yung setup ninyo, alam nyo namang mali, di ba? Alam nyo Apo, namang hindi mali po. maganda yung Apo, patutunguhan apo. yan kasi una sa lahat, naloloko kayo ng foreigner. Pero to be fair sa foreigner, kasi siyempre hindi naman niya alam yung history ng asawa ko. Ang alam niya sa asawa ko,
nag-separate kami, iniwanan ko yung asawa ko. Oo nga, niloloko nyo nga yung foreigner. Apo. Oo, wag na natin lagay siya sa magandang pananalita. Nanloloko kayo ng iba. Hindi, yung min ko po, yung foreigner, wala siya, mabait siya, hindi, wala siya, paano ko ba i-explain? Yung wala pong problema sa side niya. Sa amin po yung problema. Oo, Pero nabibilog yung asawa nyo ko po, nga. Opo, pero sa asawa ko po, yung ang tangi lang niyang parang pagsisinungaling doon, hindi niya sinabi na may contact pa rin kami ng asawa ko, nag-uusap pa rin kami. Pero pag nandito Tanungin po siya, kita, unang beses ng asawa mo hindi? paano po unang beses? Unang beses niya makipagrelasyon sa foreigner, magkaroon ng Unang beses sexual po. relationship Opo. din sa ibang Opo, first time po. itong lalaking to, yung kauna-unahang beses niyang nakipagrelasyon sa ibang lahi. Ito 'yon. Opo. Unang beses niyang ginawa. Opo. At ito din yung kauna-unahang lalaki na pumunta dito at nakipagkita sa kanya. Opo. Okay. Tapos itong babaeng to, itong asawa mo, which is feeling ko, by the way, hindi mo na siya asawa, who is hindi mo na asawa kasi asawa na siya nung isa, tama? Opo, pero kasal po kami, kasal po kami, pero kinasal din siya doon kasi naglipat siya ng Muslim. Pwede ba yun? By law? Kasi po yun nga po yung pinagdadaan kasi meron silang PSA marriage certificate. Kasi lawyer din po yung lalaki. Okay. Opo. Tapos ngayon po, kaya na gusto ko na rin pong i-share kasi by this year, mga next month siguro, babalik na po dito yon na siguro for good na. Gusto kasi nilang magkaanak. Gusto nung foreigner magkaanak. Okay, tapos? Apo. Ang nano ko lang po, kasi hinihintay ko na sa 1 year, inaantay ko lang po na sign na mag-giveaway na po ako sa kanila kapag nag-conceive yung asawa ko. Na talagang ako na lang yung lalayo, pero tutuloy ko pa rin yung makakaya kong suporta para sa mga anak ko. Pero hindi na po yung tulad ngayon na kapag wala siya, kami magkasama. Pag nandyan siya, kapag pupunta sila sa bahay, umaalis ako. Pag nakaalis na sila, Nakakaloka yung kasi relationship meron sila. ninyo. Yun nga po kaya nga nung nag-start po ako po ako driver po ako. Bali ngayon, nandito ako sa delivery, nandito ako sa loob ng truck. Kaya naisip ko, nakikinig po ako sa programa ninyo, bigla ko naisip na, sige, i-try ko, may data pa naman ako, i-try ko na tumawag kay... Tinanong mo ba yung babae kung anong plano niya? Ang nag-iisang plano lang niya, kaya ang ginagawa niya, mapatapos yung panganay namin, mapag-aral yung bunso ko. Kasi nga talagang ang naitutulong ko na lang sa, maganda naman yung sinasahod ko, pero ang naitutulong ko lang, bayad ng bahay, kuryente. Then wala na ako naibibigay para sa pag-aaral ng anak ko. Before niya ginawa yan, anong trabaho niya? Sales lady po. Kaya naman yun Kuya, before, nagtatrabaho lang sa amin, tatay ko, dispatcher, 3 kami. Kaya po, kung tututusin, nakakaya naman po namin, pero kasi may iba siyang pangarap. May pangarap siya na parang kasi sa haba ng sa 13 years na pagsasama namin, parang napagod na siya na ako na lang ako yung gumagawa ng paraan para sa mga anak ko, sa pamilya ko. Ikaw, parang iniisip mo lang, masuportahan yung mother mo. Kasi malaki rin po yung sustento ko sa nanay ko kasi anak ko siya yung operada po may sinusustentohan ako na gamit niya. Po siya colostomy. Meron po siyang maintenance na 1,500. So basically, kuya, yung relationship nyo sa isa't isa is no longer okay to begin with. Hindi na talaga kayo okay. Before siya nagkaroon ng relationship with a foreigner, hindi na talaga kayo okay. Sa financially, talagang lagi kami nagkakaproblema. Pero kung sa relasyon, wala na po kasi mahal ko naman po yung asawa ko. Wala kasi yun sa mahal, kuya, may pamilya kayo, hindi naman nakakain yung pagmamahal di ba? Kumbaga, nagkaroon kayo ng pamilya, panindigan ninyo yung pamilya, dadalawa lang yung anak ninyo Tapos wag mo akong sabayan pag nagsasalita ako para magkaintindihan tayo, ha? Oo, ganito Robin. Nagkaroon kayo ng pamilya, dalawa. Dapat tansyado ninyo kung kakayanin nyo o hindi. Tapos dapat yung mga layaw ninyo, yung mga pangarap nyo sa buhay, isa-set aside nyo ng onte. Uunahin nyo yun sa mga bata. Meron akong kilala, 4 yung anak niya. Isa lang siyang nagtatrabaho, driver din siya.
na pagtapos niya lahat ng yon, yung babae nasa bahay, nagtitinda, nag-iisaw-isaw, nagbabanana Q, nagbabarbecue. Yun lang kuya, na pagtapos niya yung pag-aaral ng mga bata, na igapang nila yon. Hindi sila nangailangan manloko ng ibang tao para doon. And if I'm not mistaken, wala pa yata akong nababasa na pwede na magkaroon ng dalawang marriage sa Pinas. Even Yun nga if po. iba yung religion. So either Apo, yung sa inyo yung hindi totoo, yung kanila ang hindi totoo, or meron kayong ginawang hocus-pocus. Yun, bali, ang ano po, yun nga po yung ano ko. Kasi open po sa akin yung asawa ko, nag-feedback yung tawag. Wabal. Hindi naman. Okay pa po yung reception ko, hindi po. Baka kasi yung sinasabi ko na naririnig ko rin. Huwag mo yung loudspeaker. Hindi po ako nag-loudspeaker. Huwag ka magradyo. Pinatay ko na po. Ayan po. Kaya nga po nung sabi ko nga sa kanya, sige, ituloy mo lang, gusto mo magpakasal. At Bakit mo pinayagan, kuya? Kasi kung yung aim ninyo ay makatawid lang yung pag-aaral ng mga anak ninyo, ang kasal ay labas dun sa desisyon na yun. Kuya, kung mahal mo yung babae, hindi mo nahahayaan. Dun pa nga lang sa part na ginagamit niya yung katawan niya at nakikipagsiping siya sa ibang lalaki, kung mahal mo yun, hindi mo yun papayagan eh. Bilang respeto sa kanya, bilang nanay siya ng mga anak mo, bilang respeto sa mga anak mo, hindi mo gagawin yun. Kumbaga parang tinapakan niya yung pagkalalaki mo na hindi mo kaya, buhayin kami. Maghanap ako ng lalaking kaya ako buhayin. Gagamitin ko yung sarili kong katawan. Makahanap lang ako ng lalaking bubuhay sa amin. Dapat yun natapakan ni ego mo eh. Sana sinabi mo hindi. Di ako papayag. Ako yung padre de pamilya. Dalawa tayong magtatrabaho. Dalawa dating aayusin. Yung buhay natin, hindi mo kailangan gawin yan sa sarili mo. Pero ikaw, hinayaan mo lang siya ng hinayaan hanggang magpakasal, pumayag ka pa? Gaano ba katindi yung pangangailangan nyo? Yung bali, same lines na po na yan. Dinala ko kasi, ano nga lang po, parang wala ka na sa posisyon para pigilan ako. Ano pa, pinagbigyan ko na po siya sa lahat ng gusto niya. Hindi ka nagbigay, kuya. Pinakawalan mo na yung responsibilidad mo kasi hindi mo kaya. Yun yung ginawa mo, kuya. Pinaako mo na dun sa foreigner yung trabahong dapat ikaw yung gumagawa. Pinaako mo dun sa foreigner yung responsibilidad mo bilang asawa at anak. Yun yung ginawa mo. So ngayon, anong problema? Kasal na sila, babalik na yung foreigner, gusto na nung foreigner na magkaroon sila ng anak. Yung pagsisiping ninyong dalawa hanggang ngayon, yung pagsasama ninyo, yung pagpe-pretend ninyo na isa pa kayong buong pamilya, matitigil na. O anong problema doon? Takot na kayong harapin yung katotohanan? Hindi po. Bali sa kanya po, wala naman po, wala pong... Oo, basically yung asawa mo, pinili na yung pera over you. Doon lang tayo sa totoo, kuya. Mag-real talk na tayo. Wag na tayong tawag dito, wag na tayong magbiroan dalawa. Hindi na uubra sa ating dalawa 'yon. Yung asawa mo, sorry to say, hindi na yan out of pangangailangan eh. Nagmumukha na siyang pera eh. Pwede naman eh, kaya naman eh. Kung out of pangangailangan, nakakaya naman eh. Kung makikisama siya, magiging practical kayo eh. Kung magtatrabaho siya, kakayod siya, kasabay mo, okay na yan eh. Makakaraos at makakaraos kayo eh. Naghahangad siya ng more than she have. Obviously, mas marangyang buhay yung gusto niya at yun yung pinipili niya. Kaya wag mong sabihin dyan sa asawa mo or wag mo kong sabihin or sabihan na ang gusto ng asawa mo ay para sa mga anak mo lang. No, para din to sa kanya. Para hindi na siya mahirapan. Yung asawa mo ay selfish. To begin with, alam niya yan eh. Sa pagpapamilya, alam niya yung klase ng buhay na meron kayo before kayo nagsimula eh. Tapos ngayon sasabihin niya na ayoko na, gusto ko na marangyang buhay, materialosa. O tapos, bali yung nga po, ngayon, iniisip ko nga po, pagbalik ng foreigner, kasi hanggang ngayon, na pa rin, parang umaasa pa rin ako na may ayos ko pa rin na isang araw na magigising siya na ipapagtatapat na siya doon sa tao. Kasi willing naman siya kasi nag-ano rin sila, may mga parang common sa mag-asawa, may mga pagtatalo rin sila. May time din na kapag nag-aaway sila. Kasi ready naman yung asawa ko, nakalista lahat ng ginastos ng lalaki sa kanya na... Alam mo, ang kapal ng mukha ng asawa mo, no? Tindi ng kakapalan ng mukha na meron siya, no? Hindi ko nga alam kung paano nyo naatim tong dalawang tignan nyo isa't isa para pag-usapan yan, eh.
Noong mga panahong nangangailangan kayo, kahit i-compute nyo pa lahat ng nautang nyo at lahat ng nagastos sa mga foreigner na yon, hindi nyo mababayaran ng utang na loob, Kuya Robin. Hindi nyo mababayaran yung oras na nawala dun sa lalaking yon, ginugol niya sa asawa mo. Hindi nyo mababayaran yung mga panahong nawala dun sa foreigner na yon dahil akala niya totoo yung asawa mo. So kahit maglista yung asawa mo, hindi nyo mababayaran yung oras ng lalaki. Di nag-iisip. Anak-anak, di naman pala kaya. Nakakaloka kayo, nanloloko kayo ng tao. Ano, maghiwalay ba kayo? Hindi. Yun nga po yung inisip ko ngayon na pag nagbuntis siya, kasi lahat na ng ginawa niya sa akin, tinanggap ko. Sinasabi ko naman, nagsisikap ako. Ginawa niyo yan sa isa't isa. Robin, ganito, no? Wag na lang tayo mag-pretend na pareho kayong walang kasalanan or wag tayo mag-pretend Hindi po. na siya yung may mas kasalanan, ikaw yung mas may kasalanan kasi pareho kayo eh. Ang sakit niyo sa bungo actually. Kung ako yung anak niyo, hindi ko alam kung magiging proud ba ako na kayo yung magulang ko. Ganun kalupit yung ginagawa ninyo. So, ang tanong dito, kayo pa ba? Hindi na ba? I mean, magsasama na ba kayo finally? O aaminin nyo na ba sa foreigner? Ano ba? Ano bang mangyayari na? Ano bang napag-usapan ninyo? Bali, kasi gusto niya, para maging naman doon sa isa, pag gusto niya, tanggapin ko pa rin na pag nagkaanak sila, mag-antay lang ako na kung umalis yung lalaki, magkasama ulit kami. Hindi ako alis ng bahay namin. Robin, ganito na lang, no? Ganito na lang gawin ninyo. Pareho kayong sa mga ugali. Hindi ko alam kung saan nyo hinuhugot yan. Maraming tao naman nangangailangan pero hindi sa ganyan. Parang sinabi ko na din na okay lang magnakaw out of pangangailangan eh. Okay lang mangmasok ng bahay ng may bahay, okay lang yan kasi out of pangangailangan eh. Kung yan yung idadahilan natin, di sana wala ng batas. Sana wala ng pulis. Kung idadahilan lang natin lagi ay out of pangangailangan, di sana lahat na lang gumawa ng krimen. Wala kayong excuse kahit sabihin yung out of pangangailangan, kuya, ang dami naman tao may mga pangangailangan din eh. Kami nga nagawa namin maging working student kasi out of pangangailangan pero marangal. Kayong dalawa, maghiwalay na kayo kung hindi nyo kayang buhayin yung pamilya ninyo. Abay, huy, isalban nyo naman yung mga kaluluwa ninyo. Isalban ninyo yung dignidad na meron kayo, mahiya kayo sa mga bata. Ang pinapakain nyo sa mga anak ninyo, panloloko galing sa ibang tao. Marangal naman yung trabaho mo, kuya. Kaya mong bumuhay. Kung magsusumikap ka, kaya yan eh. Pero kung maghahangad kayo ng sobra, talagang kukulang dyan. Pero wag nyong gawin yan, nakakahiya kayo. Kayo yung nagiging dahilan eh. Kaya pinagtatampulan ng tukso yung mga Pinoy eh. Yung mga Pinay to be exact. Kung hindi nyo po alam, nilalait po yung Pinay sa ibang bansa dahil nagkakaroon kami ng jowang foreigner out of pangangailangan. Ganyan yung tingin sa Pinay. Nang dahil dyan sa ginagawa ng asawa mo. Ngayon kung hindi nyo kayang buhayin yung mga pamilya ninyo, maghiwalay na lang kayo. Ipaubaya mo na dun sa foreigner yung pagbuhay sa pamilya mo. Total, hindi nyo naman kinakayang dalawa eh. Gets mo ko, Robin? Apo. Nagagalit ako hindi dahil Robin, banas na banas ako sa ginagawa ninyo. Nagagalit ako, Robin, kasi feeling nyo tama yung ginagawa ninyo eh. Yun yung nakakagigil dun eh. Parang feeling ko, accepted na ninyo na tama yung ginagawa ninyo at akala ninyo yung pangangailangan or yung need ay excuse para i-justify yung wrongdoings ninyo. It's not! Stop doing that! Stop fooling yourself! Nagigets mo ko, Robin? Mahiya kayo sa mga bata. Mawawalan kayo ng karapatan bilang magulang na magturo ng kagandahang asal sa mga anak ninyo kung yan yung ginagawa ninyo. Mahiya kayo sa mga balat ninyo. Gets mo ko, Robin? Apo. Sabihin mo sa asawa mo, ganito, planuhin natin. Mamili ka na. Una, ayoko ng manloko ng tao. Ikaw na nagsabi, Robin, mabait yung tao. Ikaw na nagsabi, Robin, lahat kayang gawin ng tao para sa asawa mo. Ang tanong, Robin, kilala ba nung foreigner na yon yung mga anak mo? Kilala po. See? Tinanggap ng foreigner pati yung mga anak ninyo. Ganyan siya kabait. Kahit out of hiya doon sa mabait na tao. Sabihin mo sa kanyang ganyan, kung maghihiwalay tayo, sigurado ka bang ito na gusto mo? Kasi pag lumayo ako sa inyo at nag-concentrate ako sa nanay ko, yun na yun. Sabihin man natin masama yung loob ko kasi mawawalan ako ng pamilya, masama yung loob ko kasi mawawasak yung pamilya ko, at least man lang. Kahit bilang isang ama, maisalba ko yung pamumuhay ninyo. Kung hindi ko kaya,
At kung ayaw mo nang bumalik sa buhay na kaya ko lang i-offer, sige, magpaparaya ako. Ibibigay ko sa inyo yung buhay na gusto mo. Kahit alang-alang na lang sa mga anak ko, magpapakaama ako, magpaparaya ako. Pero ititigil natin to. Para saan? Para isalba naman yung pagkalalaki ko. Kahit papano naman makatingin pa ako sa salamin na proud ako sa mukha ko. Na proud ako sa ginawa ko. Na nakakatingin pa ako ng diretso sa mga mata ko sa salamin kasi alam kong wala akong tinatapakang tao. Gets mo ko? Apo. Isalba mo yung dignidad na meron ka, Robin. Tapak na tapak, durog na durog eh, oh. Bali, yung naman po, ano ko na yun eh, bali parang yun na yung kabayaran ng ano ko eh, pagpaparaya ko. Tinanggap ko na po yun, inano ko na talagang, O ba't di pa kayo naghiwalay kung tanggap mo na? inano ko na po na parang inisip ko na, parang hindi ko pa rin, parang may side ko pa rin na kahit magkaanak sila, parang kaya ko pa rin tanggapin. Parang kaya na ano ko pa rin na, Hindi naman to tanong, Robin, kung kaya o hindi eh. Ang tanong dito, tama ba o mali? Yung ginagawa nyo mali. Wala nang pakialam dito kung tanggap nyo ba o hindi yung ginagawa ng isa't isa kasi basically tanggap nyo nga. Kasi nagtatakpanan nga kayo ng kasalanan ng isa't isa, oh. Nagagawa mo nga makita yung asawa mong ikasal sa iba eh. Nagagawa mo nga imaginein sa utak mo at matulog ng nakapikit kahit na-imagine mo yung asawa mo nakikipagsiping sa iba eh. So malamang sa alamang, Robin, tanggap mo. Ang tanong dito, tama ba o mali? mali po. Oo. Anong ginagawa mo? Itigil mo na yan, Robin. Kung hindi mo kayang buhayin yung pamilya mo, bumalik ka sa nanay mo. Kayo na lang mamuhay. Sabi mo, Nay, simula ngayon, dahil ayaw mo makasundo yung asawa ko, ito na ako, babalik ako sa'yo, tayo na lang. Nagparaya ako sa pamilya ko, ibinigay ko yung anak ko sa isang taong kaya silang buhayin, kayang ibigay sa kanila yung mga bagay na dapat kaya kong ibigay, pero dahil sumusuko na ako, ayoko na ibigay. Sabihin mo sa asawa mo, huwag na nating patuloy lokohin pa yung tao. Nakakahiya eh. Pangalawa, huwag mong pababain ng sobra yung sarili mo. Naintindihan mo ko, Robin? Apo. Tigil nyo na to. Hindi maganda yung ginagawa ninyo. Hindi to tanong kung kaya nyo o hindi. Malamang sa alamang kaya nyo lunukin eh. Nalulunok nyo nga eh, oh. Naaatim nyo nga eh. Ang question na dito na dapat tinatanong nyo sa sarili nyo ay kung tama ba o mali yung ginagawa ninyo. Kasi basically, feeling ko bulag kayo sa katotohanan na tama yung ginagawa ninyo. Gets mo ko? Apo. Kung meron kang gustong sabihin dito sa asawa mo na hindi ko alam kung gaano kalaki ang pangangailangan, anong gusto mo sabihin sa kanya? Bali, gusto ko lang parating sa kanya na sabi ko, una pa lang nung nakilala niya yung Muslim, sabi ko, huwag ang Muslim, huwag yung Muslim. Wala yan Kasi sa meron relihiyon niya, Apo, kuya. apo, Wala yan sa apo. relihiyon, wag mo Meron naman po idamay! Apo. Sabi ko po, may mga may mga iba naman na talagang ang habol, ang fling, yung mutual. Ewan ko sa'yo. Nagawa mo pang mag-advise? Iba ka? Sa'yo pa manggagaling yung advice, totoo ba? Nakakapang-init ng dugo. Yun totoo, anong meron sa araw na to? Anong meron sa Wednesday na to at gigil na gigil ako? Diba? What's weird is, alam nila yung nangyayari and yet they are okay with it. They are talking about it as if wala silang ginagawang mali. Nakakatakot yung ganyang state sa totoo lang. Yung gumagawa kayo ng mali, wala kayong konsensya. Diba? Nawala na kayo ng konsensya, you don't even mind if you are trying or if you are hurting anybody else sa ginagawa ninyo. That's alarming, kuya. Actually, tumatawag pa siya eh. Pero kuya, hindi ko natatanggapin, Kuya Johnny. Huwag ka na magalit. Ayoko nang tanggapin. Hindi ko kinakaya. Nag-a-advise ka pa? Sa lagay na yan? Kabisyo ganito, no? Kung hindi nyo kaya magpamilya, simple lang. Huwag kayong pumasok sa pagpapamilya. Ang Teka lang, kakalmahin ko lang kakalmahin ko lang ng konti yung bibig ko para hindi sumusobra yung pako. Ang pagpapamilya ay hindi out of love lang. Hindi pwede dyan yung love lang. Kailangan ng more than that. Sana unang anak pa lang natansya nyo na kung kaya nyo o hindi. Diba? Unang anak pa lang eh. Malalaman mo kung magkano yung hospital bill. Magkano hospital bill? Kapag meron kayong epidural ba yon, yung
Hindi pala epidural. Yung ano ang tawag dito, yung ang tawag, anesthesia. Yan. Yan ang hirap pag di nanganak eh. Yung anesthesia pa lang. Tapos yung sa private hospital. Tapos normal delivery. 15,000 na yan. Sabihin na natin 2,000 para sa mga infant clothes. 2,000, okay na yan. Lampin-lampin lang muna kasi baby pa naman yan eh. O, tapos, kapag medyo naggatas-gatas na, magkano? 1,400. Maliit pa lang yun. Magkano yung ano ngayon? Isang buong diaper. O, sabihin na natin 300, 500. Kumbaga, alam mo na eh. Alam mo na ito yung takbuhin ng magiging gastusin nyo once may anak kayo. Ang kuryente, hindi naman siguro kayo buwan-buwan may dumadating na appliances, di ba? Siyempre nakukompute mo na yun. O, parang approximately 1-2 kuryente natin. Malaki na yun, Chong. O, magkano yung natin? Tubig. Sabihin na natin yung tubig nyo, aabot kayo ng 800 pesos. Iilan lang kayo doon, 2 matanda, 1 bata. O, diba, 800 pesos, paano yun? Nagtatampisaw ba kayo? Diba? Kumbaga, computed nyo na every gastos ninyo eh. Doon mo mailalapat yung sahod ninyo. Ano ba? Kakayanin ba? Kakayanin ba ng sahod natin? Sa pangangailangan natin ngayon, kakayanin ba? O ngayon pa lang yan. Tapos sa balita ko, kapag pumasok sa elementary yan, ganito yung tuition fee. Hanap kaya tayo ng trabahong mas malaki-laki yung kita. Ganun. Ganun pag nagpapamilya, hindi yung yun, baka sakali, suntok sa buwan. Sana po naiintindihan ninyo kasi na ang pagpasok sa pagpapamilya ay hindi po ganun-ganun lang. Hindi yan parang trip-trip lang na kapag ayaw nyo na, ayoko na. Pasalo ako kuya, sab-sab. Hindi yan. Ano yan? Liga ng basketball? Kapag na-sprain yung ankle mo, hindi mo na kayang mag-shoot, masakit na yung balikat mo, sab. Hindi pwedeng ganun, kuya. Diba? Nakakaloka lang. Ang nakakaloka kasi dito, alam nila yung ginagawa nila and yet, they pretend as if nothing's wrong with it. Diba nung kinikwento niya sa atin, walang konsensya dun eh. Walang feeling of being sorry about it. Kinikwento niya ng normal lang. Parang chill lang. Diba? Parang a walk in the park. Every day of my life, nothing new. Ganon. Ganon yung feeling. So, ang weird. So, sa mga kabisyo natin, if you think you're not yet ready para sa buhay ng pamilya, or pagiging parte ng pamilya, or pagpapamilya, huwag kayong pumasok. Huwag niyong subukin. Kasi once you get there, once you go there, there's no turning back. Hindi yan trial and error. Hindi niyo maibabalik yung bata sa sinapupunan ninyo once na hindi niyo na kaya. And do not tell me na out of pangangailangan kaya ginagawa ko to. Kasi kahit kailan po, hindi yan tinanggap sa batas kapag nakagawa ka ng mali. Na out of pangangailangan yan. Lahat po tayo naghihirap. Lahat tayo naghihikahos. Lahat tayo may mga pangangailangan at lahat tayo nagtatry mabuhay. What's your excuse for doing something wrong? Pare-pareho lang tayo ng lugar before. Ang pinagkaiba lang, may ibang nagsusumikap, may ibang katulad ninyong naghahanap ng paraan na mas madali at hindi kayo maghihirap para makuha yung gusto ninyo. There's no shortcut in success. Remember that. Wala pong shortcut para maging maganda yung buhay ng pamilya ninyo. Kailangan nyo yung paghirapan. Hindi yan ganun kadali.